Mga kapatid, makailan ako lahat tayo tumayo at magbasa tayo ng ating Biblia sa libro ng John chapter 15. Excuse me. John chapter 15 verse 1 to 14. Babasahin po natin ito. John 15, 1 to 14. Brother Raymar, I will request ang iyong presensya din sa tumbangan. Please, pakiguide kami sa pagbabasa ng umaga. John chapter 15 verse 1 hanggang verse 14. Libro ni Juan 15, 1 at 14. Pasahon na sa niyo. Juan 15, 1. Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga. Inaalis niya ang bawat sangang hindi nagbubunga at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang nagbubunga upang magbunga pa ng lalong sagana. Please. Nalinis na kayo sa pamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo. 4. Manatili kayo sa akin at manatili din ako sa inyo. Amen. Hindi magbubunga ang sangang hindi nanatili sa puno. Gayon din naman, hindi kayo magbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin. 5. Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nanatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. 6. Ang hindi nananatili sa akin, gaya ng sanga ay tinatapon at natutuyo. Ang ganoong mga sanga ay tinitipon, sinihagi sa apoy at nasusunog. 7. Kung nanatili kayo sa akin at nanatili sa inyo ang aking mga salita, hingin ninyo ang anumang nais ninyo at matutupad iyon para sa inyo. 8. Napaparangalan ang aking ama kung kayo'y masaganang nagbubunga at sa gayon kayo'y magiging mga alagad ko. 9. Kung paanong ibinigay ako ng ama, gayon din naman iniibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. 10. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig. Kung paano tinutupad ko ang mga utos ng aking ama at ako'y nanatili sa kanyang pag-ibig. 11. Sinabi ko sa inyo, ang mga bagay na ito upang mapasa inyo ang kagalakan ko at nang sa gayon ay malubos ang iyong kagalakan. 12. Ito ang aking utos. Magmahalan kayo gaya ng pagmamahal ko sa inyo. 13. Ang pinakadakilang pag-ibig na maaaring taglayin ng sinumang para sa kanyang mga kaibigan ay ang ialay ang kanyang buhay para sa kanila. 14. Kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad niyo ang aking mga utos. So, John chapter 15 mga kapatid, yung binasa natin, ito ay salita ni Jesus Christ. Pagkapag binasa mo yan sa Bible na red and black, nakakulay-pula yan. Naka-red letter siya. Meaning, may Bible na special na ginawa nila kapag salita ni Jesus naka-red. Kapag hindi, naka-black lang. So, automatically, maintindihan natin ang nagyayakan si Jesus. Ano? Nasabi niya, iging kahintulad niya yung sarili niya sa isang puno ng ubas. Sabi niya sa verse number 1, I am the true vine. Kagaya ng sa ubasan, merong puno, merong gitna, yung katawan, siya yung pinanggagalingan ng mga sanga. Si Jesus ang nasa gitna. Si Jesus ang puno. At sinabi niya rin dito sa verse 1, na ang kanyang ama ay ang tagapag-alaga. Amen ba mga kapatid ko? Hindi natin to pwedeng sabihin na nangungusap ang Panginoon partihit pagtatanom. No. Nangungusap ang Ginoo dinhi partihit mga Kristohanon. Nangungusap ini partihit pagpapadayon ng mga kabugtuan, mga nagtuo kan Jesus Christ. Kaya nasiring ang Panginoon dinhi sa verse number 2. Ano sabi ng Panginoon? Every branch in me, lahat ng sanga na hindi namumunga. Nangungusap ba siya partihit mga tanom? No. Siya yung pinag-uusapan at yung mga
nakakabit kay Jesus Christ. Verse 2, binabanggi niya ang nga tanan nga sanga nga diri na bunga. Tinatag-an niya in paghawan ang kada sanga na bunga, nga nabunga base mamunga hindaruda mo. So, nangungusap ang Panginoon para sa pagiging Kristohanon, pakikiisa kay Jesus Christ. Nakasumpay ka sa Panginoon. Yan ang kalusingon hit pagiging Kristohanon. Ikaw nga si Jesus Christ nagkaurusan na. Hindi rin na ikaw it namubuhay hit im kalugaringon. Waray sa nga na nabubuhay niya kalugaringon la. Kailangan nakataod hiya ba siya mabuhi. Ganon din kita sa buhay Kristiyano, mga kapatid ko. Simula nung araw na kumarawat kita kani Kristo, again, isip na natin mga sarili, nagkaroon tayo ng klarong paniniwala, klarong madig-on nga aral na tayo ay hindi na nabubuhay sa ating mga sarili, kundi si Jesus na. Amot na sa ring sa Galatians chapter 2 verse 20, nasa ring ang Apostol Pablo, Galatia 2:20, mga kapatid, nasa ring ang Panginoon sa kanyang salita, din pinagikan Pablo. Sanglit an akon kinabuhi diri na akon, kundi kan Kristo nga naguukoy dinhiya akon. Ini nga kinabuhi nga nabubuhian ko yana, pinaagi inihin pagtuuhan anak kan Dios nga nagigugmaha akon nga naghatagan niya kinabuhi tungod akon. Amen. Mga kapatid, kung ikaw Kristiyano, hindi na ikaw nabubuhay sa sarili mo. Ang pagiging Kristiyano ay pagiging sakop ni Kristo. Amot karesignon, namubuhay si Kristo sa iyo at ikaw ay nabubuhay kay Kristo. Ikaw ay sanga na nakataod sa puno. Kaya nga mga kapatid, sabi dito, sa ating binasa na pinangunahan tayo kanina ni Brother Remar, sa John chapter 15, verse number 3, nalinisan na kamo pinaagian minsahe nga ako iginhimang raw ha iyo. Verse 4, pabilin kamo didiha akon. Ngan magpapabilin man ako didiha iyo. Nakita niyo mga kapatid yung relationship. Nakita niyo yung koneksyon ng Kristiyano at ni Kristo. Sumpay hira, dirira magbulag. Waray Kristohanon nga nakabulag kan Kristo. Imposible nga tawagon kang Kristohanon, hindi ka nakasumpay kan Kristo. Naglulugaring ka lang mo kalugaringon. No, that is not the right mindset sa pagiging Kristiyano. Binasa natin dito. Verse 4, pabilin kamo didiha akon. Ngan magpapabilin man ako didiha iyo. Diri makakabunga insa nga haiya la kalugaringon. Mahihimo la ini kun sumpayhan puno ang sanga. So, ang purpose, mga kapatid, at ang ebidensya ng buhay na Kristiyano, mayroong bunga. Kagaya ng sanga. Kapag ang sanga buhay, namumunga. Kahit anong puno yan, basta buhay yung sanga nagbubunga. Kagaya ng ating binabasa sa umagang ito. Hindi nakakabunga ang sanga kung warehiya makataod sa puno. Kundi anong ginagawa? Ginagawang sungo. Hasugad nga kaagi, diri kamo makakabunga, labot ko nung papabilin kamo didiha akon. Verse 5, ako an balagon, ngan kamo an mga sanga. Mabunga hinda mo an bisan hinong nga magpapabilin didiha akon. Ngan ako didaha iya, kay waray niyo mahihimo kun bulag kamo akon. Amot kalis kun mga patid, nang yakan nga waray niyo mahihimo kun bulag kamo akon. Anong mahihimo? Bunga. At wag din nating maisip na yung bunga dito, mga anak. Kasi sa ating lugar, kapag sa naging bunga, anak dahil it na hunahunaan, aw damo tak bunga. Iya hunahuna, aw napulot tak anak. No. Ang bunga din himapatid na sinisiring dito ay bunga tungod kay nakasumpay ka kan Kristo. Bunga ni Kristo na nakikita sa iyo. Ang sustansya ng sanga, nagtitikang hampuno. Diri ka nakabunga tungod ani mo kalugaringon, kundi tungod kay nakasumpay ka han puno. Waray naton kalugaringon nga bunga sa ating mga sarili. Lahat ng mga bunga na meron tayo ngayon dahil ito kay Kristo Jesus. At ano yun mga kapatid? Galatians chapter 5, mababasa natin ano yung mga bunga ng mga Kristohano nga nakasumpay kan Kristo. Ano yung mga bunga ng sanga na nakataod sa puno ni Kristo? Galatians chapter 5, ano yung mga bunga mga kapatid? Basahin natin. Galatians chapter 5, pakisundan lamang mga kapatid para ating maintindihan.
ang salita ng Diyos. Galatians chapter 5, verse 22. Galatia 5:22. Nandiyan na kayo mga kapatid ko. Ano yung bunga na makikita sa sanga sa Kristiyano nga nakasumpay sa puno na si Jesus Christ? Ano yung verse 22? Ano siya rin? Kundi na bunga an espirituhin gugma. Gugma, number 1. Love, number 1. Ikalawa, kalipay. Ikatulo, kamurayaw. Ikaupat, pagpailob. Ikalima, pagkaluoy. Ikaunom, pagkamaupay. Ikapito, pagkamatinumanon. 23, verse 23. Ikawalo, pagpaubos. Ngan pagpugunghan kalugaringon, diri inhira na supakan balaod. Naintindihan yung mga kapatid ko? Karesig ngon lahat na naging na kay Kristo, nagiging bag-o na pagkatao, amot bunga ng tao na kay Kristo na. Naalala niyo sa 2 Corinthians 5:17, anong sabi ng Biblia? Ang sino mang na kay Kristo na nagiging bag-o nga tao. Yan ang bungang hinahanap ng Diyos sa lahat ng na kay Kristo, bagong buhay. Hindi basta material ang hinahanap ng Diyos sa'yo. Bibigyan ka ng Diyos niyan. Pero hindi yan bunga sa labas. Kailangan bunga galing sa loob. Panloob ng mga bunga. Panloob ng mga bunga. Iba yung panlabas ng mga bunga. Nakakaptan yan. Pero ang hinahanap ng Diyos, mga bungang galing kay Kristo na nakikita sa'yo. Nakita niyo mga kapatid ko, naiintindihan niyo? Yan ang kalusigon ng bunga dyan. Ngayon, mga kapatid ko, mangyayari yun mga kapatid, ang pagbubunga. Merong bagong buhay kung magpapabiling ka kan Kristo. Balik tayo sa John 15 mga kapatid. May silang ito mga kapatid. Sana ay maintindihan at masundan natin. Kukunin natin sa Biblia yung ating aral. Nababasahan man natin. Diri ka makakabunga kung diri ka mapabilinhan puno na amo si Kristo. Waray ni mahihimo kung bulag kahay. Ako gihap, waray kung mahihimo kung bulag ako kan Kristo. Sanglit, paulit-ulit sinabi ni Jesus diyan, pabilin ka mo, pabilin ka mo, pabilin ka mo. Magpabilin ka mo ha ako. Abiding in Christ, being Christ through disciple. Dida sa verse 4 mga kapatid, dalawang beses binanggit. John 15 verse number 4, dalawang beses binanggit dida. John 15 verse number 4. Nandiyan yung babasahin din mga kapatid. Verse 4, pabilin ka mo didiha akon, ngan magpapabilin man ako didayon. Nakita niyo yung word? Pabilin, padayon. Huwag kang umiwalay. Huwag mong putulin yung sanga mo. Kasi pag pinutol mo yung sanga mo, waray na itong gamit. Maliban nga himuon nga sungo. Naintindihan niyo mga kapatid ko? Yung spiritual na karesig mo. Huwag mong ut doon. Pabilin ka la. Padayon ka la. Verse 4. Pabilin ka mo didiha akon, nga magpapabilin man ako didahay. Diri makakabungain sa nga haiyala kalugaringon. May himulay ni konsumpayhan puno ang sanga. Asugad nga kaagi, diri ka mo makakabunga, labot kung magpapabilin ka mo didiha akon. Amen ba mga kapatid ko? Sa verse 5, makikita nyo rin yung word na magpabilin didiha akon. Verse 5. Na utro na liwat, yung yakan na magpabilin, paulit-ulit. Sa verse number 5, adagyap. Sa verse 7, adagyap. Verse 7. Kung magpabilin ka mo, didiha akon. Ngan magpapabilin an akon mga pulong didahayo. Adagyap sa verse 9, mga kapatid. Nandiyan din yung word na magpapabilin. Hinihigugma ko kamo, sugad-gudan pagigugma ako ng amay. Pagpabilin ka mo. Yung paghihikayat ni Kristo na magpatuloy ka. Padayon. Pagpabilin ikaw. Padayon kala. Kay waray gamit ang sanga, kundi rin nakataod, nakasumpay sa puno.
Si Kristo ang ating puno. Padayon na iya. Di daha iya magtitingan ng mga bunga. Magawa sa imo. Mga kapatid, ito yung ebidensya ng mga anak tayo ng Diyos. Hindi na tayo kagaya ng dati. Purihin ng Diyos, hindi na ako kagaya ng dati. Hindi na ako kagaya ng dati. Ikaw, hindi ka rin kagaya na ng dati. Sabagat totoong sabi na sa salita ng Diyos, maliban nga anak utro itawo, diriya makasulod ng ginadian ng langit. Kailangan mo ipanganak na muli. Kailangan mo ng bagong pagkatao. Amo kay nang anak ka utro. Kailangan mo ng bagong pagkatao. Kailangan matawo ka utro. Para magkamayad kayo bag-o nga pagkatao. Kaya lahat na nakay Kristo na himo nga bag-o nga tawo, tungod pinatawo na liwat hira. Amot ka rin ng pagiging born again, natawo na liwat, nagkaroon ng bagong buhay, nagkaroon ng bagong pagkatao dahil kay Kristo. Kaya, inuulit-ulit pa rin ni Kristo didi na atong ginbasa, pabilin, padayon. Sa verse 10, adagihap, kung tumano niyo ang akong mga sugo, magpapabilin na liwat, kamuha akong gugma. Dito sa verse 11, adag utro, adagihap, mga kapatid, mababasa natin ang word na magpabilin. Verse 11. Igin sumat ko ni haiyo ba si mahingada haiyon akod kalipay, ngan ba si mahingpit an iyo kalipay. Mahingada haiyo. Communion. Meron kayong pagsasama ni Kristo. Si Kristo haimo, ikaw kan Kristo. Yan ang pagiging Kristiyano. At may kita mong bunga sa iyong buhay dahil kay Kristo. Mga kapatid, yan ang pagiging Kristiyano. Ikalawa, magbubunga ang Kristiyano kung nalilimpyuan iyan ng Diyos. Anong ginagawa ng Diyos? Mga kapatid, kung nagbubunga yung sanga, basahin natin sa verse 2. Binabanggi niya ang nga tanan nga sanga nga diri nga bunga. Tinatag-an niya hinpaghawan. Tinatag-an. Hinahawanan niya yung mga sanga nga nabunga base mamunga hindaruda mo. Mga kapatid, huwag tayong umangal kung minsan nililinis tayo ng Diyos. Plano ng Diyos yan para magbunga tayo ng marami. Amen ba mga kapatid ko? Pinaprune talaga eh. Sa mga kapatid nating hanas sa pagtatanim, alam niyo yung sinasabi ko. Tinatabtaban niyo yung puno na hindi nagbubunga para sumarinsing at bago nga. Manirinsing mga bukad, magdamo ang mga bunga na aaniyon. Minsan pinapausukan, minsan ini-sprayan para lang magbunga. Ang Diyos ang gumagawa nito sa atin. At ginagawa niya yan, mga kapatid, para magbunga tayong marami. Pinapadaan ka niya ng maraming pagsubok, pinapadaan ka niya ng maraming pagtuturo, pagpalo, minsan danay. Pinapadaan tayo minsan sa mga pagsulay. Bakit? Kung anak na ako sa Ginoo, kaya ano kailangan ko pa umagihiton? Diyan natin malalaman para magbunga ka. Kailangan nating matuto sa salita ng Diyos. Yan yung mga kapatid, paano tayo tuturuan ng Diyos? Paano tayo nililinis ng Diyos? Di ba sabi dito, tinatag-an niya hinpaghawan ang kada sanga nga nabunga ba si mamunga hindaruda mo? Paano tayo gintatag-an? Verse 3. Adait, sakto nga pulong kung ginaanuhan Diyos ipagtag-anan niya mga anak. Verse 3, nalinisan na kamo pinagihan mensahe. Yon. Doon nasunod mga kapatid na kailangan natin salita ng Diyos. Natututo tayo, nahabaro kita. Sinasabi ng Diyos kung anong kalooban niya sa atin. Isang araw, may Bible study akong pinuntahan. Sabi niya, naginhawa, yan mo, tawag doon. Gumagaan yung kalooban niya na kapatian pulong sa Diyos. At ako'y masaya nun. Sinabi niya yun. Totoo yun eh. Minsan nawuwurok ka, nalilipat ka, naguguluhan na yung buhay mo, bigla kang nakabati ng salita ng Diyos, na itatadong ka sa imo direksyon. Yan ang salita ng Diyos, mga kapatid. Liwanag sa dilim. Ang salita ng Diyos, direksyon sa mga naliligaw. Ang salita ng Diyos, nagliligtas sa mga hindi paligtas. Salamat sa salita ng Diyos. Gusto mo magbunga, kailangan mong matuto sa salita ng Diyos.
Amot paagi ng Ginoo nga gintatag-an ka. Maraming giniiban hay mo nga diri kinahanglan. Maraming nakatao dahil mo nga diri mo mapupulsan. Kailangan niyang matanggal. Sabi ng Panginoon, halipot ang aragian. Kung halipot ang aragian, damot hindi rin madadara. Muagi ka nga ni iskinita, kung may dara ni mga maleta, di ka makaagi. Na daw. Ano sabi ng Diyos? Halipot ang dalan. Di ka makagdara yung sinako-sako kung halipot ang dalan. Damotin kailangan mabayaan para la ikaw makaagi. Tinatabas ng Diyos ako, ang lahat ng mga Kristiyano, ikaw kapatid, lahat tayo under sa Panginoon. Kaya plano ng Diyos yan para magbunga tayo. Purihin ng Diyos. Makasiling ka, kundi yung ginawa ng Diyos, hindi ako natuto. Kung hindi yun, igintugot ang Ginoo mahinabuha ako, diri ako nahabaro. Purihin ng Diyos sa kanyang plano sa buhay ko. Purihin ng Diyos sa plano ng Diyos sa buhay ko. So yan ay ikalawa. Siyahan, pagpapadayon kan Kristo, magpabilin ka, magsumpay ka ang puno, magbubunga ang sanga. Ikalawa, ang Diyos amay nga nag-aalaga ng tanim, tatagaan ka, pinagyan mensahe, malilimpyon ka, hahawanan ka niya para magbunga ka hinda mo. Ikatulong mga kapatid. Ikatulo, tatandaan natin mga kapatid na yung bunga na meron tayo, hindi to sa atin. Amen ba mga kapatid? Dahil to sa Diyos. Kay kung wala yan, Ginoo, wala kita yan. Yung bunga na meron tayo dahil to kay Kristo. Saan yung Espiritu na nag-uukoy haton? Kung hinuoy Kristo na himo kagayap nga sugad. Pinapahananahanan ka ng Espiritu ng Diyos. Kung sino si Kristo, pag binabasa mo yung Biblia, may mo kagayapon nga sugad. Kaya nga mga kapatid, kung si Kristo pinako sa krus, ano i-expect natin nga pwedeng gawin sa atin ng tao? Kung si Kristo ginreson sa krus, anong expect natin na gagawin ng tao sa atin kung malaman nila na tagasunod tayo ni Jesus Christ? We expect persecution. Nag-expect tayo ng mga pag-uusig. Nag-expect tayo ng aawayin tayo ng tao. I-expect natin ng mga tao hindi tayo nagugustuhan. Bakit? Hindi nila tayo naiintindihan. Tatandaan natin na nung naging Kristiyano tayo, hindi na tayo tagalupa. Tagalangit na tayo mga kapatid. Kung nasaan si Kristo, mahingat tugyat kita. Sabagat si Kristo, hindi na natiling patay. 3 days lang siyang patay. Ika-4 na araw, buhay na siya. Tinanong ko yung mga bata kanina, yung lolo mo, ilang araw nang patay? Tayo, yung lolo ko, ilang araw nang patay yun. Matay 2010 yata. Pero si Kristo nung siya namatay, muli siya nabuhay. Kaya nga mga kapatid, kung si Kristo waray hatawo, waray niya pag-asa muling mabuhay. Kasi yung may gahomla, mabanhaw otro, si Kristo lang. Kaya paano yung tao na hindi nakasumpay kan Kristo? Naintindihan niyo mga kapatid ko? Kung si Kristo lang ang may katungod mabuhay otro, paano yung tao nga diri nakatao daiya? Hindi sila muling mabubuhay. Kaya sabi ng Diyos dito, puputulin sila ng Diyos Ama. Ikakadtuhit kalayo. Yun yung mga sanga na hindi nagbubunga. Yun yung mga sanga na waray patay sa kanilang sarili. Ayaw nilang magpabilid kay Kristo. Ilalabog sila sa kalayo kay waray manira buhay kay Kristo. Naway naintindihan niyo yung sinasabi ko mga kapatid. Ang buhay natin ngayon dahil sa Panginoon. Ito yung hinungdan nga meron tayong buhay na walang hanggan dahil sa pagtuo kan Kristo Jesus. Si Kristo nandyan sa'yo. Si Kristo nandito sa akin. Kaya pag ako namatay, muli din ako mabuhay dahil si Kristo na sa akin. Ganon din sa'yo kapatid. Amoting paglaom kaya na mabubuhay ka otro kasi si Kristo na sa'yo. Kasi kung si Kristo waray hay mo, di ka mawaban na otro. Unada, si Kristo lang may katungod mabanhaw otro kung waray hiya hatawo, dili siya muling mabubuhay.
Pero sa ating mga anak kay Kristo na, meron tayong buhay na walang hanggan. Dahil si Kristo nabubuhay na sa atin. Purihin ng Diyos. Hindi lang tayo basta binigyan ng bagong buhay, binigyan niya tayo ng buhay na walang hanggan. Bago nga kinabuhi, pinabuhi giyap nga walay katapusan. Isipin niyo mga friend, no? Dalawang blessing yun. Bagong buhay at buhay na walang hanggan. Kaya, ikaupat mga kapatid, binasa natin sa bunga ng pagiging anak ng Diyos. Tungod kay nakasumpay ka kan Kristo, meron kang bunga. Ano yung bunga? Pag-ibig. Amen ba mga kapatid? Verse 9, dito tayo magtatapos. John chapter 15, verse 9. Hinigugma ko kamo sugad gudan pagigugmaha ako ng amay. Pagpabilin kamo didihan akong gugma. Amen ba mga kapatid ka? Mahal ka ng Panginoon sa Kristo. Minahal siya ng Diyos Ama. Pag-ibig nila sa essence ng pagka-Diyos. Nakita natin yung pagmamahalan nandun sa gitna. Kaya nasa ang ginaw din sa verse number 10. Ano sabi ng Diyos mga kapatid? Kung tumanon niyo na akon mga sugo, magpapabilin kamo ha akon gugma. Sugad godhan pagtuman ko han mga suguan akon amay. Ngan nagpapabilin ako didan iya gugma. Verse 11. Iginsumat ko ini ha iyo. Basi mahingada ha iyo an akon kalipay. Ngan basi mahingpit an iyo kalipay. Verse 12. Amo ini an akon sugo pag sihigugma ay kamo. Amen ba mga kapatid ko? Sugad godhan pagigugma ko ha iyo. So, ito isa sa explicit. Pag sinabi explicit, direkta na bunga. Anong bunga? Pag-ibig. Sabi ni Jesus Christ, kung paanong minahal ko kayo, mahalin din ng bawat isa. Kaya meron tayong church. Amen ba mga kapatid? Dida, magagamitan na ng mga bunga. Mamahalin mo yung mga kapatid at mamahalin ka din ng mga kapatiran. Yan ang bunga ng anak sa Diyos. Nagmamahal. Hindi lang basta sa salita, kundi bisan sa mga gawa. Nagdadasal tayo sa bawat isa. Mga kapatid ko, tandaan natin, hindi kanugunan ng pagkarawat sa Diyos. Sabi pa ng Biblia, hindi ka mapapahiya kung natuo ka. May gagawin ng Diyos. Pagulatla. Kung nagsiring hiya, mabalik ko diya. Kung nagsiring hiya, kukuhaon ko kamo, tikad to sa langit. Pagulatla kay kukuhaon man. Isang litang ginawa mong pagtuo, hindi kanugon. Padayon kabugtuan ko. Padayon. Ang malatak masisiring hayo yan ang mensahe mula sa Diyos. Ginpaagila ako, bisan para ako diya piningapulo. Si Kristo ang puno, kita mga sanga. Naihimaya ang Diyos kung nakikita ng mga bunga haaton. Kaya kung nakikita mo yung sarili mo nag-obserbaran kanimo kalugaringon, nakikita mo, bakit waray man na nababago sa akin? Waray man bunga haakon. Hindi pa uli ang lahat. Ngayong umaga, hindi pa uli ang lahat na magtuo ka, magsarig ka. Sumpay kan Kristo. Magsumpay ka kan Kristo. Hingin mo si Kristo sa'yo ngayong umaga. Hingin mo siya. Arua hiya, yan ang aagahay mo. Hindi pa uli ang lahat. Kay bangin, nahadlok ako nga bangin kinlilimbungan mo lang yung sarili mo. Bahin, pinapaniwala mo yung sarili mo na ada ka na ngayon na ginoongan waray pa ngayon. Oo, sanga ka, pero dadaling ka sa kalayo isang araw. Maliban nga maisumpay ka kan Kristo, di na ka lang magkakamaya din buhay na tunuod. Bangin may dapahaton, nagruruha-duha ngayong umaga. Hindi pa huli ang lahat na magtuo tayo kay Kristo ng totoo. Bahin ho na nimo, ay surusin bala ini. O bahin ho na nimo, kanta-kanta la ini. Bahin ho na nimo, pangalagad la ini. No, buhay ito mga kapatid. Buhay. Pagkatao. Realidad. Ang buhay Kristiyano ay hindi isang laro. Kundi ito ay isang katotohanan na dapat nating maintindihan na si Kristo ang ating buhay. Colossians chapter 3, verse 3.
mga kapatid. Colossians 3, verse 3. Colossians chapter 3, verse 3. Kay namatay na kamo, nga nan iyo kinabuhi natatago upod kan Kristo dida Dios. Verse 4. An iyo matuod niya kinabuhi amoy Kristo. Ngan kung magpahayag na hiya, magpapahayag man liwat kamo upod hiya, ngan maangbit kamuhan iya himaya. Amen. Kaya kailangan ituring mo yung sarili mong patay sa iyong sarili. Hindi na ikaw yung nabubuhay. Hindi na ikaw yung nagdumaran ng kinabuhi. Si Kristo na. Yan ang tunay na himaya. Ebidensya na ikaw pinaghaharian ni Kristo. Si Kristo ang hari ng buhay mo. Siya ang matuod ni mga kinabuhi. Kapatid, bangin niya na nga aga, nagruruha-duha ka pa. Ito yung oras na magtiwala ka ng hulos. Tinuod, sincere. Ito ang buhay kay Kristo. Kaya, kapag nasaling kita nga, sa ating pinakahuling puntos, mga kapatid, yung pinakabunga ng na kay Kristo, gugma, at makikita yan sa church. Kung nasaling kita, iginhalad nato na natin kinabuhi sa Diyos, mapupulsan ito nit simbahan. Bibigyan ko yun ng example. Kunuhay nag-donate ka sa foundation bawa si Brother Raymar. Brother Raymar, kunuhay labad nag-donate ka sa foundation ng 1 million. Ikakain man han foundation, bad. Di ba sa mga charity? Babatag-batag nila yun. Kung saan kailangan charity, sa mga waray, kaganak, sa mga home for the aged, foundation man. Ngayon, kung iginhalad mo, huwag mo na tayong i-diretso. Kung signgon, naghatag ka sa foundation, pero di rin nahangat to iya, may ibang nakabenepisya. Ikato na to sa paghalad ng kinabuhi sa Diyos. Kung iginhalad mo ni mo kinabuhi sa Diyos, sino ang beneficiary? Ang church. Doon ilalagay ng Diyos yung iginhalad ni makinabuhi ay gagamitin niya sa iglesia yun. Kaya nga doon nasulod nga nag-aalagad kita hay. Ang naghalad ng kinabuhi sa Diyos, nag-aalagad sa Ginoo, pinagihan simbahan. Kaya nga hindi mo pwede sabihin, mahal ko ang Diyos na hindi mo mahal ang church. Yung pagmamahal sa church, ebidensya yan nga mahal mo ang Diyos. Kasi bisan it church, naging hinungdan niya namatay niya sa krus. Yan ang dahilan kung bakit minahal ng Diyos ang church, namatay niya sa krus para sa church. Kaya kung nasaling kita, oy, mahal ko ang Diyos, nasalig man ako Ginoo, nangalagad man ako Ginoo. May kita yan sa paano mo gamitin ang iyong buhay sa iglesia. Paano ka naglilingkod sa Diyos? Paano mo ginagamit yung galing, talento, kaloob sa Espiritu, lahat ng kakayahan mo para sa kaluwalhatian ng Diyos sa iglesia. Tumitibay ang Diyos sa mga nagsusurrender sa Ginoo. Doon sila ginagamit. Kapag nagsurrender sa Diyos, doon gagamitin ng Diyos yun. Kaya, itbunga, may kain man. Aanihin ng Diyos yun para sa iglesia. Kaya nga, pag nagmamahal tayo, itnakapulos kapatiran. Nakita niyo mga kapatid. Tungod itim gugma na buligan niyo itimo kabugtuan, namiling kahin matrabaho, waray ng ibang naunaan kundi kabugtuan. Bakit? Mahal mo eh. Hindi mo priority yung mga nasa tikad to sa impyerno. Priority mo yung kapatiran mo eh. Bakit? Bunga yun ng Diyos sa'yo. Meron akong mabuting magagawa. Hindi ko ito gagawin sa hindi ko kapatid. Gagawin ko ito sa kapatiran ko. Kasi yung kapatiran na tutulungan ko, gagawin din niya ito sa akin o sa mga kapatiran din niya. Doon tumitibay ang iglesia. Nakakaisa sila sa spirito. Nakakaisa sa puso. Kung may buruhatan sa simbahan, buburubligira. Kakauro sa iratanan. Bakit? Nandun yung bunga sa pagmamahalan. Mawara ang nganit gugma, may gulo sa loob ng church. That is why, mga kapatid, si Kristo, hindi niya tayo ginamitan ng pagpipilit. Binigyan niya tayo
ng kalayaan sa Espiritu. Ng ating pagsunod hiya, hindi po tungod na pinilit niya tayo, kundi igindudusok kita niya, pinagi niya gugma. Tignan niyo mga kapatid, 1 John 4:19. We love Him because He first loved us. Natutunan lang natin mahalin ng Diyos nung naabot natin niya gugma. Sa tinood lang mga kapatid, hindi ko mamahalin ng Diyos, kundi ko muna naramdaman yung pagmamahal niya sa akin. Pero dahil minahal niya ako, mamahalin ko din siya. Dahil iniingatan niya ako, iingatan ko din siya. Kung binibless ako ng Diyos, ibibless ko din ng Diyos. Kung minahal niya ako, mamahalin ko din siya. That is relationship, mga kapatid. Kung anong ginagawa ng Diyos sa iyo, yun din yung gagawin mo sa Diyos. Kung iginagalang ka ng Diyos, igagalang mo din ng Diyos. Lahat ng ginagawa ng Diyos sa iyo, gagawin mo din para sa Diyos. Kung niligtas ka ng Diyos, magliligtas ka rin ng ibang mga tao dahil niligtas ka niya. Yan ang mga bunga sa Espiritu na atong ding karawat na hindi naintindihan ng mga tao sa daigdig. So that is why may ministry tayo. Meron tayong church, meron tayong mga gawain sa iglesia. Sa dami-daming gawain, pwede kang mamili kung diin ka makabuli. We open ministries para sa mga kapatid para magkamayada kay ni gayon kung diin ka magamitan ng Ginoo. Pwede ka mamili. This is opportunity na yung buhay na meron tayo ngayon magamitan sa Ginoo. Every ministry is a way na magamitan tayo ng ating Panginoon. Mga kapatid, hindi tayo magtatagal. Inuulit ka. Pero yung bunga na yan, mga kapatid, ikaw gyapit mamulos ito. Waray iba nga nakatilaw anay hitam ishan bunga kundi yung sanga. Bago mo matikman yan, natikman na yan yung sanga. Kasi doon yan galing eh. Ikaw gyapit makapulos ito. Oh, magmahal ka, mamahalin ka rin. Magtiis ka, titiisin ka din nila. Lahat ng gagawin mo sa kapwa mo, mangyayari din sa'yo. Lalong-lalo na sa iglesia, ikaw gyapit makabulos ito dahil sa biyaya ng Diyos sa iyong buhay. Kaya, magagamit mo sa pamilya, sa eskwelahan, sa trabaho. Kung yung pagiging Kristiyano natin, hindi lang sa loob ng church, bisa sa labas. Kristiyano ka kahit sa labas ng church. Masaringira. Di rin naman iniit ako nakilalaan nga lalaki. Di man iniing ako nakilalaan natin. Iba naman niya yan. Amen, mga kapatid ko. At pinaagyan mo pa totoo, masaringira. Mabunyog ako ay ima sa domingo. Revelation 12:11. And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimonies. And they loved not their lives unto the death. Mga kapatid, sa dulo, tayo rin ang mamumulos. Hindi man ngayon, darating ang araw, aanihin natin ito sa Panginoon. Kaya, padayan, inuulit ko, pabilin. That is the reason why mapayapa sa balay natin. Maraming magagandang bahay, pero magulo sa loob. Nakikita niyo mga kapatid ko. Maraming lamesa nga damot sulod ng mga nakahain, pero sila nag-away-away. Pero haton, bisan bulat la iton, nagkakaisa tayo. Bisan na aton balay, simple la, pero nandun ang kapayapaan ng Diyos. Mga bunga na Espiritu ng Diyos na hindi kayang ibigay ng daigdig sa atin. Maraming taong may kayamanan, pero hindi sila nakakatulog. Hindi alam, saan nila ilalagay yung pera nila eh. Baka kawaton eh. Kapon, may naka-istorya ako. Sabi niya, naiwan niyang bukas yung kotse niya sa downtown sa Tacloban. Nandun yung cellphone niya naka-charge sa sasakyan niya. Lumabas siya nagmitiya. Bigla na naalala, may sasakyan ko pala bukas ah. May sasakyan ko nga, wala ka nang kapayapaan. Meron tayong Diyos na naninirahan sa atin. Sadang iton nga maghatag aton, pagpapala, higit sa lahat kamurayaw. Mga kapatid, hindi tayo dapat matakot. Ang ating katakutan ang Diyos. Si Kristo ang puno,
tayo yung mga sanga. Magpabilin tayo kay Kristo. At yan ang karesing ngunit pagiging Kristohanon. Kaya, mga kapatid, hindi tayo nanguhusga. Hindi tayo nagja-judge dayon. Maihan naman ko niya. Dapat nga siya pa naniniguro kay iyat nanguna. May dako na batin yung sugad. Ayaw yung sugad. Di maupay sugad ng mga yakan. Sabagat hindi natin hawak ang bunga ng Diyos sa atin. Lagi nating babantayan ang ating mga sarili. 2 Corinthians 13. Ito na yung last verse natin ngayong umaga. Examine yourselves. Pabayaan mo yung ibang sanga. Bantayan mo yung sarili mong sanga kung nagbunga ba o hindi. Sabagat ang Diyos ang nagbubuot sa tanan ng mga butang. Yung Diyos ang nag-aani. Amen ba mga kapatid ko? Huwag mo bantayan yung iba. Bantayan mo yung sarili mo. 2 Corinthians 13, verse 5. O sisahangan paghukminiyon iyo kalugaringon. Kung ano iyo kinabuhi, aada ba hapagtuo. Yun. Nabatiin na ba natin mga kapatid ko? O sisahangan paghukminiyo an iyo kalugaringon. Anong o sisahon ni mo ngan hukman, ibaba o sarili? Sabi diyan kalugaringon. Kung an iyo kinabuhi, aada pa ba pagtuo? Diri ba kamo maaram nga ada ha iyo hi Kristo Jesus? Gawasla kung napakyas na gud kamo. Kaya sa araw-araw na nating pamumuhay mga kapatid, huwag nating ihiwalay si Kristo sa atin. Magbasa tayo ng Bible, isang sa umaga, bago matulog sa gabi, pangunahan natin ang ating mga family na magkaurusa sa salita ng Diyos. Kung man magbasa, mag-pray bago matulog. O sige, bago tayo matulog lahat, tirok anay kita din aton na mesa. Sige, ako sa verse 1. Verse 2 si Mami. Si Mami niyo. Ikaw naman suhag. Verse 3, libot kita. Kung man natin magbasa, mag-pray tayo, ha? Tapos matutulog na tayo. Yan ang buhay natin sa Panginoon. Araw-araw, nagpapadayon kita sa Ginoo. Makikita niyo ang bunga. Amen ba mga kapatid ka? May bunga naman natin. I-apply natin yan. Mga practical yun. Para nalilikayan yung mga duda-duda, nalilikayan yung mga panahap, nalilikayan yung mga away, nalilikayan kung ano mga diri na pagkakasunduan. Si Kristo dapat ang sentro ng lahat ng bagay. Maayos ang lahat ng bagay. Kapag ang Diyos ang sentro ng lahat ng bagay, hindi magulo. Kaya lagi nating ipabili ng Diyos sa ating sarili, sa ating mga panimalay, sa ating sarili, sa ating church, higit sa lahat. Mga kapatid, naway pinagpala kayo ng mensahe. So John chapter 15, nakita natin, wala tayong gamit kung waray kita kan Kristo. Waray kita gamit kung waray. Kaya dayawan na si Kristo, mga kapatid. Pasalamat tayo, haiya. Nagkaroon ng meaning ang buhay natin dahil sa Kanya. Kasi kung waray Kristo, hain daw kaya na. Hain daw kita yan na. Kung waray Kristo, tikain daw itaton kalag. Kapon nag-flag ceremony. Flag ceremony ba yun? Nag-flag racing. Tukdawan tanan nga tao. Nag-graduation, ang ADFC umabot ng 1,000 sobra yung nag-graduar, 1,300 yata. Ang dami. Alsa yung flag ng Pilipinas. Tukdawan tanan nga tao. Simple lang yun na obserbaran ko. Alsa nga nit flag lahat ng Pilipino natukdaw. Bakit ka natukdaw kung ang flag nyo na ialsa? Naalala mo yung mga bayani nagbuwis ng buhay. Tama? Para maging malaya ang Pilipinas. Kaya mo ginagalang yung flag. Pagiging makabansa. Lalong-lalo na kung itinaas natin ang Biblia. Mas lalo nating bigyan ng paggalang ang salita ng Diyos. Dahil sa salita ng Diyos, namatay ang Diyos. Namatay si Kristo para maging malaya tayo sa kasalanan. Kaya sa ating iglesia, itong ating ibinabandera, salita ng Diyos. Dito ang ating kalayaan. John 8:31 and 32. If ye continue in my word, kung nagpapadayon ka sa akon mga pulong, sabi ni Kristo, tinuod ka nga tinunan ko. Amen ba mga kapatid?
tinunan ka, kung napadayon ka sa pulong ni Kristo. But verse dito, ano sa ring? And ye shall know the truth. Kung magpadayon ka sa pulong ni Kristo, sa tanimon kamaturan, nga ang kamaturan anuman, magpapalaya sa iyo. Pinalaya tayo ng salita ng Diyos sa kasinungalingan ng daigdig na ito. Purihin ng Diyos. Pinaagi hini nga pulong naligtas ang akong kalag. Pinagi hini nga pulong meron tayong mga gawaing bago. Binago ng Diyos ang buhay natin. Higit pa to sa national flag ng Pilipinas. Minsan yung mga tao hindi nila naintindihan yung ginagawa nila. Pero sa ating mga Kristohanon, meron tayong higit sa lahat karunungan mula sa Diyos. Maintindihan mga bagay-bagay. Kaya sugad nila aton pagtao din nga mga pulong. Kinamatayan to ng dugo ng Panginoon Kristo. Namatay tungod ini ang mga apostol. Namatay hini tungod ini ang mga Kristohanon nga mga kabugtuan na ginusig. Igin sausaw ini hadugo ng mga banal ini nga Biblia. Sanglit pinagi hini nagliligtas ang Diyos. Hasta yan ang mga panahon. Mga kapatid, magkatok daw kita ng mga tanong. Magdadasal tayo. Tatapusin natin yung panimba.